Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay September 24, 2024. Tayo po ay nakalive lamang sa Top 1 YouTube Channel at nagpapasalamat po ako ng lubos sa patuloy po ninyong pagmamahal at pagsuporta sa ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at sa lahat po ng mga taong kanyang pinagkakatiwalaan sa gobyernong ito. Ang pag-uusapan po natin ay ito pong Pamilya Roque sapagkat... Uh, Palaban po silang lahat, mula po kay Attorney Harry Roque, sa kanyang asawa na si Myla Roque, at yung kanilang anak na babae ay uh, talagang nagpapakita ito ng paninindigan, siyempre para sa kanilang pamilya. Laban po doon sa Quadruple Committee na kasalukuyang pong patuloy na dumidinig sa samutsaring saring kontrobersiya kung saan isa po rito ay nasasangkot si Attorney Harry Roque. In particular, ito po yung naging pahayag ni Myla Roque, ang asawa po ni Attorney Harry Roque, kamakailan. Ayon po sa kanyang pahayag, Ace Barbers is an abusive individual. Do you agree mga tol na ito pong si Congressman Ace Barbers ay mapang-abusong tao? Kasi kung papanoorin po natin, ang Quad Committee hearing diyan po sa House of Representative eh parang hindi naman natin nakikita ang ganong bagay. Unang-una, umaakto lamang ito pong si Congressman Barbers bilang chairperson ng committee ba? Ang committee po na ito ay binubuo ng apat na committee. Ang Committee on Public Accounts, Committee on Human Rights, committee on dangerous drugs and public order at uh, sa pagdinig na yon syempre maraming mga katanungan ang naghahanap po ng katotohanan o kasagutan subalit partikular dito kay Atty. Harry Roque ito po ay kanyang iniiwasan kaya sa mga nakakala po ng na mga ebidensya sa pamamagitan ng mga testimonya at mga dokumento mula po sa resource person at kung kani-kanino pa pong mga uh, sources, eh nakakapagsalita po itong si Congressman Ace Barbers. Hanapin ko lamang ah, yung uh, yung particular na pahayag ni Congressman Ace Barbers. Kasi hindi ko na ilagay dito sa screen eh. Yan. O, ito po yung uh, naging pahayag ni Congressman Ace Barbers. That's why ito pong si Myla Roque ay nag-react at sinasabing mapang-abuso ito pong si Barbers. Ayon kasi dito kay Congressman Barbers, I quote, Mr. Roque's close executive assistant, A.R. de la Serna's disclosure and admission during the hearings that they are maintaining a joint bank account worth 3 million pesos could have adversely affected or damaged his reputation. Wag kami ang sisihin niya. Tanungin niya ang sarili niya. If you and Mr. Roque really have nothing to hide, particularly his alleged links to illegal Fogo, then you should both attend the Quadcom hearings. Be transparent and open all your cards. Yan po ang naging pahayag last September 21, 2024 nito pong si Congressman Ace Barbers. At uh, sa pahayag na yan, wala naman ako nakikitang mali mga tol sapagkat sinasabi lamang ni Congressman Barbers ang katotohanan base sa kanilang isinasagawang hearing in aid of legislation. Totoo naman na meron pong joint account ito pong si Attorney Harry Roque at saka si A.R. De La Serna. At totoo naman na ayon sa kanilang pag-iimbestiga, e eh, overwhelming ang evidence na sinasabi na meron talagang link sa pogo, particular sa Lucky South 99 itong si Harry Roque. In particular nga inamin na ni Cassandra Liong eh, na talagang nagkasama sila. Hindi nga kaagad uh, nakasagot tuloy-tuloy itong si Cassandra Liong nang madulas siya na kanyang inamin na sila yung magkasama ni Harry Roque. Pinalo op ito ng katanungan ng ilang mga kongresista pero nanahimik itong si Cassandra Leong. And uh, sa pagpupumilit ng mga kongresistang aminin niya talaga dahil sinambit niya na, eh, yung pirma niya na talagang nagkasama po sila nitong si Harry Roque. Kaya sa puntong ito, wala akong nakikita na pang ginagawa ito pong si Congressman Ace Barber. Taliwas po dito sa claim ng asawa ni Harry Roque. Habang uh, kiniklaim nila na mapang-abuso itong si Congressman Ace Barbers, eh, ang nakikita po ng publiko ay nagtatrabaho lamang ang mga ito. O, ituloy ko po yung sinasabi po dito nitong si Myla Roque. He abuses his immunity from libel with the claim that I am an incorporator of Lucky South even when there is no single document linking me to it alam ninyo mga tol, kung simple lang kasi ito eh. Kung sa paniniwala nitong si Mrs. Roque na wala siyang kasalanan, bakit hanggang ngayon hindi po siya dumadalo sa patawag ng House of Representative? Sabi nga ng House of Representative, kapag ka hindi pa rin dumalo itong si Myla Roque sa kanilang patawag, mangyayari yan kung hindi nagkakamali ngayong Webes, ay mapipilitan na po silang ipaaresto ito. Di ba? Napakasimple lang naman yon. Kung wala kang tinatago, eh, wala ka dapat ikatakot. Kung ikaw ay walang kasalanan, napakadali lang magsabi ng katotohanan. Pero bakit sila piit na piit sa pagsasalita, particular sa Quad Committee? Eh, alam nyo na siguro ang kasagutan doon. Sabi niya pa rito, I flew to Singapore for treatment. But his malicious interpretation proves why his panel never accepted any of medical certificates not just from my long-term long-time doctor but even hospital records and I traveled because I have a right to travel as guaranteed by the constitution and Congressman Barber's you are not somebody who can declare my family wasak check your mirror aba ano kaya ibig sabihin dito ni Myla Roque? Ano ba pamilya meron si Congressman Ace Barbers? Anyway, yun naman ay hindi na issue dito. Ang tunay na issue dito ay kung ano ang katotohanan sa likod ng Lucky South 99 na sinasabing silang pamilya o ang mag-asawa ay merong kinalaman. Ang hangad ng publiko ngayon dahil napapanood dito every now and then na nagsasagawa ng Quad Committee Hearing itong uh, House of Representatives, ay malaman namin kung ano yung mga magiging kasagutan ninyo sa mga katanungan na ibinabato ng mga kongresista na until now, hindi nyo sinasagot. In particular, itong si Harry Roque, siya pa nga yung nag-suggestion na kanyang isusumite sa komitiba yung mga dokumento pertaining doon sa biglaang pagyaman niya o doon sa kapital na lumobo ng milyones. Pero ano ang ginawa ni Harry Roque? Hindi dumalo doon sa hearing at hindi isinumite kahit merong supwena dosis tecum na ipinadala na ito pong House of Representative. Tapos ngayon, ano ang aksyon ng mag-ama? O mag-ama naman tayo ngayon. Tapos na tayo rito kay Myla Roque. Siyempre, unahin muna natin yung anak. Okay? Ito naman po yung uh, legal actions na ginawa po ng anak nito pong si Harry Roque. Basahin po natin ang balita mula po sa Bombo Radio Philippines. Ayon po dito, anak ni ex-presidential spokesperson Harry Roque na si Bianca Hasinta naghain sa Korte Suprema ng petisyon para sa writ of amparo. O, oh, daming mga legal term, ano? Anyway, hindi po ako abogado, ah. Shoutout po muna sa lahat ng manonood po natin, 299, sa YouTube lamang. Pero, tayo naman po ay nagbabasa ng bahagya, kaya kahit paano, tayo po ay merong nalalaman o nauunawaan patungkol sa batas. Yun lang naman yon hindi natin kinakailangan maging abogado para po maunawaan ang batas. Marunong lamang tayong bumasa at umunawa at kung masipag tayo, mauunawaan po natin ang sinasabi sa batas. Sa madaling paliwanag kasi ang rate of amparo, ito ay isang remedyo para po sa isang individual kapag ka ang kanyang buhay, kalayaan at seguridad ay nalalagay po sa alanganin. The rate of amparo is a legal remedy for those person whose rights to liberty, life and uh, security ay uh, yun nga, nalalagay po sa alanganin. Sa naturang petisyon, hiniling ng anak ni Roque sa korte na mag-issue ng temporary protection order para pagbawala ng House Quad Committee na ipatupad ang arrest warrant laban sa kanyang ama. In short mga tol, ayaw ng anak nitong si Harry Roque na maaresto ng Quad Committee si Attorney Harry Roque. Basahin nga natin ang nilalaman po ng uh, petisyon na ito. Ang Ang nilalaman po ay siyempre Omnibus Petition for the Grant of the Privilege of the Writ of Amparo and the Extraordinary Writs of Certiorari and Prohibition under Rule 65 with urgent motion for temporary protection order and production order. The ultimate goal, katulad ng sinambit kanina sa teksto ng balita, ay hilingin sa korte na pigilan ito pong House of Representatives sa pagpapaaresto kay Attorney Harry Roque. Tama kaya sila? Eh, ito ay legal na question, ano? At ang makakasagot lamang po dito, siyempre, ay ang Korte Suprema. Pero balansihin po natin ang mga pagkakataon. Si Attorney Harry Roque ay una inimbitahan ng House of Representatives para dumalo sa isinasagawang quadruple hearing in aid of legislation. Sa mga unang pagkakataon siya po ay dumalo. Sa ikatlong pagkakataon, kung di ako nagkakamali, siya po ay lumiban on the premise na meron daw po siyang hearing pero later on nalaman ng committee na siya po ay nagsinungaling at yun po ang naging dahilan para po siya ay ikontemp at ikulong ng 24 na oras. Makalipas ang 24 na oras, siya po ay lumaya at nagpatuloy naman ang pagdinig ng House of Representatives. Ngunit sa pagkakataong iyon, hindi na po dumalo itong si Attorney Harry Roque at doon inutos ng committee ang pag-aresto sa kanya. Hanggang sa kasalukuyan, pinagahanap po ng otoridad itong si Atty. Harry Roque dahil ito po ay nagtatago na. Ayon sa kanya, hindi daw po siya pugante sa batas. Pero inamin niya na siya po ay pugante ng House of Representatives. Eh ang punto, aaprubahan kaya ng korte itong petisyon na inihain ng kanyang anak. Tingnan natin ang nilalaman po ng katawan ng petisyon na ito. Medyo boring ito mga tola, pero basahin natin kasi napakahalaga ng grounds. At tingnan natin kung makatwiran ba ang sinasabi po nila rito. Pero alam niyo sana ang mga sinasabi dito ngayon ng pamilya na ito, naisip nila nung sila ay nasa katungkulan pa. Nung Partikular itong si Harry Roque ay nasa posisyon bilang spokesperson ng dating pangulong Rodrigo Duterte at in particular na rin nung siya ay uh, kongresista pa. Kasi sa aking pagkakatanda, bahagi siya ng committee na nagtanong dito kay Ronnie Dayan. Kung naaalala po ninyo, ito yung hearing kung saan nasasangkot noon sa kalakalan ng ilegal na droga si Attorney Leila De Lima, ang dating senador. Doon sa pagtatanong ni Harry Roque, ay masyadong personal at ito ay halos wala ng kaugnayan sa isinasagawa nilang hearing in aid of legislation. Kaya sa mga punto na yon kung nagagawa niya noon na tanungin si Ronnie Dayan doon sa mga personal na mga katanungan, tapos ngayon iiyak sila dahil may mga somehow personal remarks base sa mga ebidensyang nakakalap, itong mga kongresista, eh ano 'yon, parang double standard ang sitwasyon. Kapag ka sila 'yung aatake, okay lang kinahari roke. Pero kapag ka sila na 'yung naaatake, iiyak sila ngayon at hihingi ng tulong sa Korte Suprema. Anyway, karapatan naman nila 'yan. Ngayon, basahin po natin ang sinasabi po dito sa katawan ng kanilang petisyon. Sabi po Liberty is not a gift of the government, but the right of the governed. Ah, totoo naman. Ah, hindi ako hindi ako nagdi-disagree dito sa sinasabi. Ah. Kasi lahat naman, ang kalayaan natin ay karapatan po natin ito. Every person is free, save only for the fetters of the law, that limit but do not bind him unless he affronts the rights of others or offends the public welfare. I agree again. Pero tandaan po natin na ito pong ginagawang hearing in aid of legislation is a matter of public welfare. Inaalam ng committee kung talaga bang walang kaugnayan o merong kaugnayan si Harry Roque, even ang asawa nito, sa isinasagawang investigasyon o doon sa mga kontrobersiya sa likod po ng mga pogo na ito dapat malaman ng taong bayan dahil kung meron kayong kinalaman, aba, hindi ang mga kongresista ang inoffend ninyo kung hindi ang batas na dapat rumerespeto sa lahat ng tao. Ang ginawa ninyo kung sa may katotohanan niyon ay eh, paglabag sa batas. Kaya nga, kung talagang wala kayong kasalanan, napakadali lamang namang sumagot sa mga katanungan. Pero bakit ayaw ninyong sagutin? Yun ang malaking katanungan sa amin eh, sa publiko. Liberty is not derived from the sufferance of the government or its magnanimity or even from the constitution itself which merely affirms but does not grant it. Liberty is a right that inher inheres in everyone of us as a member of the human family. When a person is deprived of this right, all of us are dismissed. ang all of us are diminished and the base for liberty is total and indivisible. Ngayon, parang pinalalabas nila rito na yung kalayaan ay inaalis kay Harry Roque. Wala pong ganong sitwasyon. Kung lahat tayo merong kalayaan, walang problema naman yan eh. Pero, ang kalayaan po natin ay, although inherent ito sa bawat individual, hindi po ito absolute. Kasi kapag ka ikaw lumabag sa batas o sa mga alituntunin na ipinatutupad ng mga ahensya sa loob nito, in this case, yung rules na tinutupad dyan po sa House of Representative, ang kalayaan po natin ay maaaring malagay sa alanganin. At ganon na ganon ang nangyayari kay Attorney Harry Roque. Nilabag niya ang rules ng Kongreso. Ano ba yung tinutukoy na paglabag na Siya ay inisyuhan ng na Duces Tecum, kung hindi ako nagkakamali. And he failed na iproduce iyon sa House of Representatives. Pangalawa, siya ay iniimbitahan bilang resource person. Ano ang kanyang ginawa? hindi siya dumalo. <coughs> Dahil sa hindi niya pagdalo, napilitan ngayon ang committee na pagpaliwanagin siya, syempre. Pero ano ang kanyang ginawa? Instead na magpaliwanag siya, binanatan niya pa ng binanatan sa kanyang programa ang House of Representatives. Kaya karapatan naman ng mga kongresista na panindigan kung ano yung kanilang mandato. Ano ba yung mandato ng mga kongresista? To conduct hearing in aid of legislation. And in the process, dapat sundin mo kung ano yung mga rules and regulation doon. At yon ang mga nilabag ni Harry Roque. Uulitin ko lamang, hindi niya sinunod ang utos ng committee. Hindi siya dumalo sa patawag ng committee. Binigyan siya ng pagkakataon to show cause the reason bakit ayaw niyang dumalo and still hindi pa rin po siya nagpaliwanag and thereafter nagkaroon ng motion to cite him in contempt and seconded ng kongresista and finally inutos na siya nga po ay cited in contempt and ordering his arrest. Yun po yung mga circunstansya eh. at wala pong paglabag sa karapatan niya sa kalayaan doon dahil lahat ay dumaan sa due process kaya nga even the constitution 'di ba hindi naman tayo abogado ulitin ko pero sinasabi doon no person shall be deprived of life, liberty or property without due process of law to simplify the text na sinasabi sa constitution pwedeng alisin ang ating karapatan sa ating buhay, sa ating ari-arian, sa ating kalayaan kapag ka nasunod ang due process. Due process, the essence of which is the opportunity to be heard. At lahat yon ibinigay kay Atty. Harry Roque. Binigyan siya ng pagkakataon magpaliwanag. Binigyan ng pagkakataon madinig ang kanyang panig. Pero ano ang ginawa ni Atty. Harry Roque? Lahat yon binali wala niya at bagkos binastos niya pa ang isang institusyon kung saan siya mismo ay dating nabibilang. Tapos ngayon, ang lakas ng loob nilang sabihin na ang karapatan na yan ni Atty. Harry Roque sa kanyang kalayaan ay nilalabag ng ating House of Representatives. I beg to disagree dito ngayon sa uh, argumento na pinalalabas ng kanyang anak sa ating Korte Suprema. Okay? Ngayon, puntahan na natin ito pong pahayag naman ni Attorney Harry Roque or yung kanyang legal action. two hours ago, ito naman po yung uh, pagtatanggol ni Attorney Harry Roque sa kanyang sarili na. Basahin po natin ang balita. Sabi po dito, dumulog sa Korte Suprema si Attorney Harry Roque at pinatitigil dito ang pagpapaaresto sa kanya ng House Quad Committee. Pinagahanap ngayon ng mga otoridad si Roque makaraang ilang beses na hindi magpakita sa mga pagdinig ng Quadcom ukol sa kanyang koneksyon sa mga ilegal na pogo. By the way, I forgot to say na na itong si Attorney Harry Roque ay nag-affair pero sa video lamang doon po sa banta ng mga DD sheets na by September 21 eh darating ang malakas na bagyo sa Malakanyang pero nangyari ba? September 24 na ngayon wala namang nangyari. Lumipas lamang yung kanilang mautog rally. At sila-sila uh, lamang yung nagbulahan. Doon sa rally na yon ipinalabas ang video ni Harry Roque na again Di natin malaman kung saan kuha kasi nagtatago ito at yon ay muli na namang bumanat sa kasalukuyang gobyerno, partikular sa ating Pangulong Bongbong Marcos at sa House of Representatives. Balik tayo dito po sa hinihinging remedyo nito pong si Atty. Harry Roque sa Korte Suprema. Okay? Omnibus Petition for the Grant of the Privilege of the Writ of Amparo and the extraordinary rates. Pero almost the same lamang ano, yung first page oh, sa ka dito kanina. Tingnan niya natin ito. Oh. Pares lang naman pala. On the following discussions. Oh, although dito, medyo iba na yung sumunod na katawan. O, oh, sige, basahin po natin ito sa paragraph number 2. Tingnan niya natin dito sa paragraph number 2. Eh, parehas lang eh. Oh, anyway, tuloy natin itong attorney ni Harry Roque. Sa paragraph number 3. Should a person be jailed for refusing to make an admission against his own interest? Oh, parang gaslighting ito, no? No? Kasi pinalalabas dito nitong si Harry Roque na ang isang tao ba ay dapat maikulong kung ang kanyang uh, ginawa ay tumanggi sa isang pag-ami na maaaring maging maging uh, hindi maganda laban sa kanya? O, tandaan natin mayroong rules eh. Ikaw ay tinatanong at ikaw ay wala namang kinakaharap na kaso. Kaya you cannot invoke the right against self-incrimination. Sa ating pagkakaalam ha hindi tayo abogado eh. Pero kapag ka may kaso na, pwede kang tumanggi at sabihin na ito ay maaaring gamitin laban sa iyo sa hukuman. Kaya i-invoke mo ngayon yung rights against self-incrimination katulad ng nakikita natin na sinasabi ngayon ni Cassandra Leong at saka nitong si Alice Guo o Guaping. By the way, mamaya po ah sa Senado yung last hearing ng committee nitong si Senator Risa Ontiveros, ang Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na nag hear about FOGO. At muli po siyang muli pong dadalo itong si Alice Go mula naman siya sa Pasig City Jail na. Okay, tuloy natin ang, ang sinasabi dito nitong si Harry Roque. For refusing to admit as truth a mere allegation against him for refusing to make an incriminatory statement, for refusing to produce personal documents that are possibly self-incriminatory. I do not know kung saan humuhugot itong si Attorney Harry Roque. Eh, kasi lahat naman ng katanungan sa kanya ay hindi naman incriminatory. Dahil unang-una, wala namang kaso laban sa kanya. Maaring magkaroon ng kaso. Kaya siguro bantulod siya at naiisip niya na yung uh, mga sasabihin niya doon ay baka magamit laban sa kanya. Ngunit kung titingnan natin mga tol, again, kung wala kang itinatagong mali, kung wala kang ginawa na hindi tama, wala kang dapat ikatakot. Napakasimple ng logic na yun. Kung ang mga dokumento na ito ay magpapatunay na talagang ikaw ay malinis ang kayamanan, napakasimple lamang no na ipakita mo ito sa committee at ilahad sa kanila. Isampal sa kanilang pagmumuka, not literal, figurative lamang sinasabi ko, dahil hindi niya naman pwedeng gawin yon sa harapan ng committee, na ang mga dokumento na yon mga tol, oh, ito, di ba? Ito ang patunay na yung kayamanan sa aking ang kapital na nagkakahalaga ng milyones sa aking kumpanya ay galing sa lehitimong kaparaanan. Ito ang mga dokumento na nagsasaad na ang mga lupa ng aming pamilya ay ibinenta namin sa ganitong halaga at ito ngayong halaga na ito ang ginamit namin bilang kapital doon sa aking kumpanya. Pero bakit hindi magawa iyon nitong si Attorney Harry Roque. Yon ang malaking katanungan sa atin. Bakit hindi niya kayang gawin? Sasabihin niya, incriminatory ito? Kasi hindi daw siya accountant, kaya baka sakali daw na makakita ang mga kongresista dito na maaaring discrepancy sa mga numero. I don't think na yun talaga ang dahilan. Eh. Kasi kung yun lang ang dahilan, napakasimpleng i-correct lang nun. Subalit siguro meron talagang mas malalim na dahilan kung bakit ayaw nitong si Atty. Harry Roque na sumunod sa mga utos ng committee. These questions na nire-raise ni Atty. Harry Roque at ng kanyang pamilya sa ating Korte Suprema, aabangan natin ito. Kasi wala rin naman tayo sa posisyon para husgahan ang mga legal question na ito. Unang-una, -una, hindi tayo abogado. Pangalawa, ang Korte Suprema ang magsasabi kung meron bang basis sa mga claims na ito nitong si Harry Roque. Pero bakit ba natin pinag-uusapan ito ngayon, mga tol? Simple lamang, naghahangad tayo ng katotohanan. Ano, hindi ito for content lamang. Ang dami natin pwedeng i-content na mas marami pa ang pwedeng manood kaysa sa 507 na nanonood ngayon. Pero pinipili nating i-content ito kasi katotohanan ang hinahangad po natin dito. This is a matter of public welfare. That's why interesado tayo na malaman kung ang dating spokesperson, ang dating kongresista ay hindi ba involved or totoo bang involved? sa ilegal na operasyon ng Pogo. Seryoso po ito. Dahil kung siya po ay involved, hindi po yun katanggap-tanggap na meron po tayong naging presidential spokesperson tapos kumakalakal pala sa mga irregularidad sa ilegal na Pogo. I am not saying na gano'n na. Pero yun kasi yung suspecha ng marami hindi lamang ng mga kongresista na nagsasabi na merong overwhelming evidence laban dito kay Attorney Harry Roque. I believe majority ng publiko ngayon naniniwala na merong something na mali dito sa mga sa mga kontrobersiya na pinag-uusapan natin relating kay Harry Roque. At until such time na si Attorney Harry Roque magpapasakop sa kapangyarihan ng Quad Committee, hindi mabibigyan linaw ito, Harry Roque. Kung papabor sa iyo marahil ang desisyon ng Korte Suprema, then good for you. Iintayin na lang namin sa Korte kung ikaw ba ay masasampahan ng kaso o hindi. Pero kung sakasakali na maglabas ng desisyon ang Korte dito at hindi pumabor sa iyong kahilingan na protection order, at pati yung pagpapatigil sa pagpapaaresto sa iyo eh siguro magkusang loob ka ng sumuko wag mo nang sayangin ang resources ng gobyerno dahil every now and then na ang isang pugante sa batas wag tayong maniwala kay Harry Roque ya ah, na hindi siya pugante sa batas pugante po yan sa batas hindi lamang sa House of Representatives Every now and then ang isang pugante sa batas na hinahanap ng ating gobyerno at ito ay itong gobyerno ay nag -e exert ng kanyang effort and resources. Tayo na mga nagbabayad ng buwis ang isa sa mga tinatamaan dito. Instead na magagamit ng ating gobyerno sa ibang mga programa ang mga gastos na inilalaan sa paghahanap sa mga pugante na ito, napupunta pa sa inyo kaya kung meron kang delegate sa Harry Roque, in the event na lumabas ang desisyon dito ng Korte Suprema, isuko mo sarili mo. Huwag mong pahirapan ang ating gobyerno para hanapin ka. Look at you now. Ha? Ito yung itsura mo dati, Atty. Harry Roque. Oh. oh. nung ikaw ay malaya pang nakakapangimabansa marahil kasama ni A.R. de la Serna, hindi ng iyong asawa, wala akong ibang ibig sabihin dyan. Binanggit ko lang ang facts. Ah. Kasi totoo naman, Harry Roque, na hindi naman yung asawa mo ang kasama mo kapag ka ikaw ay madalas na nangingibang bansa noon. ba diba? Kung hindi ang iyong dakilang alalay na si A.R. de la Serna. O ganyan na ganyan. Eh, tinyan mo naman ang itsura mo ngayon, Atty. Harry Roque. Saan ko ba makikita yon ah. Anyway, siguro nakita nyo naman yung itsura ni Atty. Harry Roque ngayon. Even doon sa latest video na kanyang uh, ipinroduce doon sa rally na isinagawa ng mga DD sheets. Hapis na hapis na ang mukha. Eh, normal naman siguro sa isang lalaki ang paminsan-minsan hindi makapag-ahit ng kanyang balbas at bigote kaya okay lang yon Pero yung itsura, yung aura mo, hari Roque, etalagang eh, talagang uh, stress na stress ka na. Hindi ka dapat ma-stress eh kung tutuusin eh. Kung ikaw ay nagsasabi lamang ng katotohanan kasi kahit anong pagbato sa iyo ng mga alegasyon kung wala kang ginawang mali hindi mo dapat ito ika-stress dahil lalabas ang katotohanan Si Leila de Lima nga eh pitong taon na nakulong eh hinarap yung problema niyang legal dahil ang paniniwala niya wala siyang kasalanan Eh ikaw patawag pa lang ng House of Representative para kang hindi lalaki, para kang walang bayag sa bagay, eh baka totoo na hindi ka lalaki. Kaya eh nga sabi sa iyo ng mga kongresista, be man. <laughs> Magpakalalaki ka. Harapin mo ang patawag sa iyo ng mga kongresista kung talagang wala kang kasalanan. Harry Roque. Huwag ka nang magtago. Ang kamay ng batas, aabot at aabot sa iyo yan, kinalaunan. Huwag mong sayangin ang resources ng gobyerno. Dahil kapag ka ikaw ay nagtatago, taong bayan din ang nasasaktan. Pondo ng taong bayan, buwis natin ang ginagamit para hanapin ka. Kaya huwag ka na magpakahirap pa.